Vice Governor Dennis Pineda. Nag-uusap po ba kayo? Magiging lantaran ba ang pangangampanya mo kay Mayor Quezon? Hindi. Actually, sinasabi ko sa iyo, hindi naman ako nangangampanya eh. Never ko pa siya nakasama ng kampanya. Malapit kayo sa pamilya Pineda, alam ng mga Kapampangan Oo yun. naman. Sakali lang, at nakikita ko ngayon, naririnig ko sa iyo, undecided ka pa. Ano nangyari? Baka ang tanong sa atin ng mga followers mo eh. Ano nangyari? Bakit hindi... Hindi, undecided kasi nga marami pa tayong kailangan dapat makita magawa. Ayun. So, ibig mo sabihin Kung sino, magawa ni Delta yun, hindi okay. Magawa ni Jomar yun, hindi okay. So, sa kampanyang ito, Titignan natin. titignan natin. Kasi nakamonitor naman tayo kung ano yung mga pinapangako. Hindi na pwedeng kamay ka lang ng kamay. Di ba? sa tao. Hindi na pwedeng picture taking ka lang picture taking. Ano ba talaga yung programa mo?